Hi guys! So ngayon, ang iluluto naman po natin ay parrot fish. So makikita po ninyo, isa-isa ko na lang pong tinatanggal ang baliskis ng parrot fish. Nakaka-amaze po dahil ang ganda ng kaliskis nito. Nagsisisi nga po ako at hindi ko pa pinalinis sa palengke. Gumamit po ako ng kutsilyo para tanggalin ang kaliskis, ngunit ang hirap po, kaya bumalik na lang ako sa pag-isa-isa nito. Ganito po kaganda ang balat ng parrot fish kapag natanggal na ang kaliskis. Dito ay hiwain natin ang ating isda para habang ito ay ini-steam ay maluto ito hanggang sa loob. Ang parrot fish ay malangsa, kaya tayo ay gumamit ng luya para maalis ang langsa na iyon. Kapag nailatag na ang isda, ay atin nang ihalo ang i-prepare na sauce. Kajoy, so how's the steamed parrot fish? Is it good? Yes, it's good. I'm enjoying to eat. You enjoyed eating it? Look, guys, I have juice. Saan? Ay, Alibaba. It's yummy. Yes. Oh, you finish your rice now. And peanut.